Fish, spicy, cheeseburger, nuggets, peanut butter milkshake. Taste this. Para talagang peanut butter. Nuggets. Meron sa atin na pasigaw. Wala ka na. Napilit pa nga. Let's try. And then, tayo sa ano eh. Nasaan iba yun? Just finished eating lunch. Now we're gonna go to movies. We're gonna go to movies later. And ito, sour jelly, sour. Jelly and sour sauce. Ba?
Glutinous bun. Balik na mo ba yan? Wait lang. Vlogger din. Oo, mga vlogger gear ako na. So, may nasa beach po kami. Wala maayos yun. Sabihin, i-dislike nila ang video ko kasi di na maayos yun. Naman itong mga vlogger na to. Ito pa, vlog natin ang buhangin. Magalaw ba? Uy, magalaw, B. Yan, sige. Ako muna. Ay, ang galaw, T. Ayok. Uy. Uy. Welcome to the Ultimate Star Experience. Okay. We're looking for new talents. Are you guys ready to be the next big star? And jump! Jump! Fun. Now show me your most angry expression. 3, 2, 1, go! May caramel sa ano? Center. Kasi baka pag Monday kasi umaga. Chocolate. At chocolate.
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Naghihina na yung tita ko. Huwag ka magulo. Hindi naman ako magulo. Grabe yung tita ko, please. Ayaw na ako tawagin! Ayoko na. May picture dito. Mag-smile ka. Mag-smile ka sa camera. Smile ka sa camera. Nag-smile ka ba? Oo, nakapila ako kanina pa. Paano ko kaya iba na rin nag-ski na ano? Nag-ski? Sure ka? Ayoko na. Ang bilis naman! Tagal mo naman sa akin. Sorry. Hindi ko kaya mo ba i-one hand lang? Mamaya ikaw magganto. Ayoko nga. Oo. Huwag din ako ulit mag-image. Mami. Ay, nasa iyo na. Grabe yung kapit ka. Ang kapit ko, grabe. Ay, nasa taas. Ma, kaway! Ay, kumaway. Ganun kayo. Yan, si Daddy. Ulit ka pa? Sabi ko, gusto kong magtalit na lalo. Ay, mo. Ay, kaso ayoko na po ganito. Uy! Bigat mo kasi. Gago. Ay, putong na. Mami! Ayaw ko po yan. Gusto na paakyat. Uy! At ako may dragon sa kabila. Ino, sa baba. Sarado yan eh. Hindi ko lang alam ha. Alam ko sarado. Ay, hindi meron. Hindi ba? May dragon. Maganda yan. It's a dragon. Ayan, ganito na. Ayoko, ikaw mag-turn. Wala ka smile ka na eh. Nakakaano ka na? Ay, doon, lumapit ka sa akin. Okay. Okay, 1, 2, 3, come, scream. Wow, kalmado na siya. Okay, tama na ulit. Ayoko na. Ha? Ayoko na. Nanginginig na ako ulit. Okay, naman. Breathe in. Uy, tumigil! Bak! Mami! Uy! Bubilis, grabe naman to. Daan-daan lang, mami. Takot na ako. Shoot ang ino mo. Uy! Mami! Bakit ba natin to? Ano mo yan? Saan ba? Ito, di ba? Hindi talaga tinanggal. Ay, sorry. Pagod lang ako. Ikaw. We're in Sorrel Trail. It's in Dawson right now. Tired. Ayaw naman, We're building Lego. Naka-hard out ako. Hanap ko yung mga lips. Tip sa akin, pants yung pants ko. Pareho pa tayo ng pareho pa tayo ng damit. Pareho ba tayo? Oo, pareho tayo ng damit. Sige, nag-iiba ako. This one's cute.
wala pa. Vlog kayo?